Ani? Len! Len! Ini ba? Sige, ito ninyo ba? Ay, ano ba mo? Sayo, taga masayro. Ani, oy. Himingam na siya papa. Kagaro, mag-aulit papa. Hmm? Himingaw ka no? Himingaw papa na. Sige, itong kwanto rin. Nauli ka na masayro. Ano, buwasin si Roto. Ikapoy ko. Kasi balo nga busy kay nadiri sa tong online. Ang diri ba wasingan ito oh? Ano ang dila, doy? Singit na niya, doy. Kabalo nga. Hindi panikamot to gumasayro. Hindi yung dudo na kung ano. Hindi nga naman niya manibataan eh. Naman niya manibataan eh. Terus berarti nggak puha jadi bataan eh. Mati kan mama nggak baru mana gua apa? Hah? Dia kan mama nggak baru mana gua apa? Hah? Nah, bantu magwasing ta. Ini nggak elas lipi na ba? Malin? Sige, tingin dito. Si Undo na pa wasingan. Plato itu, tapi plato itu kan eh hugas. Satu tahun mo tadi mabili na. Langan ako pa yung tubig ko nga. Lapas mo na yung kamot. Maraming kumot-kumot na niya sa... Wasingan dito do. Maraming kumot-kumot na niya sa Uy, superlito. hugasan dito plato oh. Di, ano ito dito hugas ito? Kumkum ba na yun niya? Kasi kung pumuni mo. Ay, wala na ka. Budas yun. Masuk ko Andre eh, nusog juice din eh. Hindi ka mamasan dito lang. Ali dong. Ali. Tingnan mo juice dali. Tingnan mo juice dali. Naka juice dali. Naka juice? Inom ka ne? Inom ka? Ha? Lebih penting manyahan di mataan. Fokus manyahan di mataan eh. Len. Ini ba wasingnya ito ninyo ba? Ay, ano mo sayo tago masayro ma. Sige, tama ito wasing ninyo. Kapag nagwasin lang niyo ba? Pasirita naman daw na may host dia. Gawang na pa isa diri nga nagmanya ning isa diri. Nagmanyahon mataan ni ay sis mura ba juga po. Sis asa man niliwat ni mataan. Makaliwat. Ha? Asa kaliwat ba? Ano yung wasingan to eh? Ini no kwat. Asa may wala tabangan ka. Ato na ka? Ito ba nga ito wasing? Ala siguro ito ba nga ito? Do. Ano isa atong ispat do? Ikaw tayo iwag ispat dito. Wasing ta, kaya talisik. Dili lang ka daw. Dili lang ka. Ano ba yan? Oh, ispan? Hindi man ako hindi. Ano ispat ka? Ah. Kuha gani. Sino pa ngayon na ba? Do, diri do. Tapay trapo diri do. Diri do, trapo diri do. Ligid do, ligid. Oh, nakaligsik na. Trapo. Hintay. Buka, ang karan sa ibabaw, ang itrapo sa ko, kato nang kuan basa na ano ko. Ang ubos mo may kuan ni hugaw ani. Mana nagtrapo dire? Awal, mapasa na yung kamot ko, napas mo ako. Bantay. Di mana nagtrapo dire? Do, asa ka do nga? Hapit naman human dire do, mawalik.
sa ginagmay na may sudan. Wahalag oy biyahe. Paito, ginamos. Ayos na. Sublan pa yan. Naroon tayo mong hindi daw? Dong? Hindi naman mong hindi daw. Di ba nagkapog mga hali? Yung lakaw ba? Mga nasing ko. Lakaw na ko. Oh, sa'yo. Ay, wala. Magkapoy na. Ay, yung likod. Ay, yung likod. Masa mo daw? Wala ka nagkalo. Pagkalo. Oo, pagkalo. Paligsik. Ano di ayo? Ikaw daw, nahimasa na ka daw. Ha? Masa na ka? Toothbrush. Ikaw yan, nahimasa ka lang. Di juga katapad sa kay hugas doon. Siminto ka makatapad ka. Ay, bantay dong. Bantay. Kalso. Ay. Sulod na.